Hi everyone, welcome back to my channel. But if it's your first time to come here on this channel, I encourage you to click the subscribe button down below. And of course, huwag mo na rin kalimutan na i-click yung tiny bell button for you to be notified every time that I upload a video here on this channel. So today guys, as you can see, nakita nyo na yung title natin in the description box or dyan sa baba ng video natin. And today will be the ref tour. Ito na po ang pinaka-plastic po na video na magagawa dito sa channel nito. But without any further ado, let's get on to the video. So yung ref namin guys is the Samsung na hindi ko po alam kung anong unit number po nito. But this is a digital inverter. Sabi nila mas matipid daw po sa kuryente kapag may digital inverter siya. And ito din po yung may bottom freezer. So nasa baba yung freezer niya and separated siya ng mga 3 drawers. Ayan. So unahin muna natin dito sa taas. Tada! So dito sa pinakataas niya, I don't know what you can see. Meron siya dito yung control panel niya, which is pwede kang mag-freeze ng bonggang-bongga kapag i-hold mo siya for 3 seconds. And then, dito na yung makikita mo kung anong temperature sa freezer, tapos dito sa fridge niya. And kapag on vacation ka, pwede mo pindutin yung vacation para mas makakatipid ka ng kuryente kapag wala lang din naman laman dito sa fridge mo. And yung freezer lang yung gusto mo na naka-on. So, ito po yung laman po ng aming ref. Kasi kahapon, medyo madami siya. Kasi, kahapon nag-grocery kami kasi kailangan namin ng pagkain nitong mga susunod na araw. Ayan. So, dito sa pinaka-top layer niya, guys, is makikita po dito yung mga parang mga condiments. Meron lang kami dito, mayonnaise, tapos peanut butter, tapos jam, tapos margarine. So, yung isang margarine namin nandun lang din. Tsaka yung peanut butter, dito ko rin siya nilalagay. And then dito, napakadaming klase po ng cheese. Alright, so dito yung napakadaming klase po ng cheese. Meron ako dito ng cheese from Magnolia and then Eden cheese na hindi pa naman bukas tong dalawa. And then, ito yung melted cheese kasi nilalagay ko siya sa ramen kapag gumagawa ako or anything na kailangan ng melted cheese. And then, dito sa likod niya is mga all-purpose cream. Yan, mga all-purpose cream. Nagtataka siguro kayo bakit yung mga all-purpose cream nandito sa ref kasama nitong mga condensed, mga evap. Kasi hanggang dun sa dulo, may mga evaporated milk ako dyan. Kasi guys, mostly naman na pinagagamitan ko ng condensed, all-purpose cream, tsaka ng evap is para sa mga dessert. So, kapag gusto ko, nag-aalarm na po ang ating ref. Pag matagal ka, pag kasi to guys, pag matagal siya naka-open, nag-aalarm siya. Silent ka muna, besh. Ayan. So, magastos po to sa kuryente, tong tour na to. Ayan, so, sinasabi ko nga yung dessert kasi yung gusto ko na pinaglalagyan ng ating mga mga evaporated milk. So, at least malamig na siya agad-agad. Hindi mo na kailangan ng madaming ice para lumamig pa yung dessert. And then, meron naman dito sa second layer. Actually, talaga siya, guys. Lagayan siya ng wine o kaya ng bottled drinks. Ayan. Pero, yung meron lang kami dito is 2 water. And then, dito ko na rin nilagay, guys, itong mga spaghetti sauce. Meron akong 1, 2, 3. Kasi parang mas iba yung lasa niya kapag nasa temperature lang siya, room temperature. Eh, dito pa man din sa kitchen namin, sobrang mainit. So, para din yung lifespan din ng food is mas mapatagal. And dito sa third layer, guys, meron kami ditong petchay kasi gagawa ko ng kimchi. And then, dito naman is yung leftover namin na pinang-samgyupsal namin, yung lettuce. Ayan. Hindi ata to romaine eh. Pero ito yung lettuce na pinang babalot sa mga karne, ganyan, kapag nagsasamgyup. And then, niref ko din yung bread. Actually, guys, hindi ako nagre-ref talaga ng bread. Nire-ref ko lang yung bread kapag malapit na siyang mag-expire. Yun nga lang kasi may pusa na nakakapasok dito sa kitchen namin. Minorder niya yung bread namin nung 1 linggo. So, wala kaming nakain na bread. So, ayan, I learned my lesson. Nilagay ko na siya dito sa ref. Ayan. So, punta naman tayo dito sa mas mababa na part. Ito lang po yung laman ng ref po namin. Nanay ko kasi gusto niya magpa-ref tour eh. Ayan. Dito guys, meron ako dito kala mo egg. Pero hindi guys. Kamatis siya. Nilagay ko siya dito sa lagayan ng egg. Para kung may mabulok man sa kanila, hindi siya nami-mix dun sa ibang tomatoes. Para hindi lahat sila ay mabubulok. So, yan. Para separated sila each. Ayan. So, yan yung unang gagamitin, yung mga nandyan.
And then dito, may leftover kami. Ano ba to? Ah, yung ulam namin kahapon, lechon. Lechon manok. And then, ito po pala yung layer ng mga leftovers po namin. Ito yung leftover namin na cassava cake, ralos cassava cake. So, kung mapapadaan kayo dito sa Pangasinan, La Union, madaming mga ganito. Masarap siya, in fairness. And ito pala guys, tong level na to or layer na to, pwede actually siya na paganyan. Ayan, para mas madami kang malalagay dyan sa taas. Pero dahil may pitchel akong nilagay, dahil kahapon ay tinanggalan ko ng ice yung freezer, dahil kulang na ng space. Nilagay ko sa pitchel. Kasi ganyan mo lang siya. Ayan. So, dito naman guys, meron kaming kimchi dito na actually malapit na siyang maubos. Uy, malaki pala to. Yung width pala niya guys, ganito kahaba. Ito, kasi saktong-sakto. Kala ko mababaw lang. Ayan. So, may konti pa ako na kimchi. Ayan. Kaya bumili na rin ako ng gagawin kong kimchi kasi ito na lang yung natitirang kimchi. Parang sabaw na nga lang yan. And then, mga lumpia wrappers. Meron ako 100 pieces dito kasi mamaya gagawa kami ng Shanghai. Chicken Shanghai. Dahil meron po kaming okasyon bukas. And dito guys, dito yung side ng para sa mga dogs. Ayan. Ito, leftover lang din to. Ito po, puro leftovers. Yan. So, I suggest, kapag may mga leftovers kayo, ayaw ko yung, kapag leftover, yung nilalagay lang yung nakamangkok na naka-open na ganyan. Kasi nagmi-mix yung amoy ng mga pagkain kapag naka-open lang. So, I suggest, ilagay nyo sila sa mga may container na may takip. Ayan. Tapos, ito guys, naka-plastic kasi wala na kami mapaglagyan. Naka-plastic siya na kanin kasi ang dami namin kanin kahapon tapos hindi namin nakain lahat. So, ito guys is for the dogs. Ayan. And then, ito naman guys, ang mahiwagang ice cream. Kala mo lang ice cream. Ayan. Ito po ay naglalaman ng chicken adobo para sa mga dogs. So, itong rice tsaka yung chicken adobo. Ayan, para sa mga dogs. Kasi itong adobo guys, niluluto na kasi namin siya ng minsanan for the week. Tapos, para pag magpapakain, madali na lang siyang hanapin. So, punta naman tayo dito sa pinakababa nitong fridge. Dito, usually, yung mga fruits and vegetables. So, meron kami dito na dragon fruit, kalamansi, tapos ito gulay, carrots. Etong nakaganito naman guys is onion leaves para sa aking kimchi na gagawin. Ano pa ba? Patatas nalagay din dito. Actually, yung patatas guys, kahit hindi nyo siya i-ref, okay lang naman sa kanya. Hindi siya masisira. Ayan. Patatas, zucchini, cucumber, ano ba to? Talong, lemon, kamatis, bagyo beans. Ayan. Actually guys, kapag mga ganito, mga gulay, mas maganda kung paper bag sana yung mapaglagyan. Pero dahil sa Puzurubyo kasi kami na malengke, walang mga paper bags, mostly plastic doon sa sa CSI tsaka sa Save More. So, wala. Sa Save More, wala kaming paper bag kasi kinarton pala kasi. Ayan. So, ito yung paper bag lang namin, isa lang. So, wala akong mapaglagyan ng mga itong kamatis lalo na, mas madali siyang masira pag naka-plastic siya. So, kapag may mga green leafy vegetables kayo, lagay nyo siya sa paper bag para crispy pa din yung dahon, ganyan. So, ito po. And dito naman sa door niya, guys, dito sa top layer is, may top layer. Hindi nakikita. Ayan. Dito guys, sa pinaka-top layer niya are eggs. Tapos dito sa pangalawa, red eggs. Kasi gustong-gusto ko siya na nilalagay sa boiled na vegetable. Para hindi na ako maglagay ng pampaalat ng vegetable. Ito na, may protein na ako, may salt na din ako. Tapos itong side na to guys is chocolate. Actually, kahit dun sa third level dito, sa likod nito may mga chocolate dito. Chocolate, tapos mga, alam nyo ba to? Yung pampas sweetener. Yan, hindi ko alam kung bakit may ganyan kami. Tapos mga pang breakfast, like for example, this one, mga peanut butter galing sa hotel. Tapos mga, ano ba to? Maple syrup, pancake syrup, ayan. And then dito naman sa pangalawa, dito po yung side ng mga Korean food natin. Ayan. Pangatlo na pala to. Alright. So, from here, ito yung ginagamit ko na paggawa ng kimchi. Buti na lang guys, nakabili ako ng madami-daming ganito kasi wala nang mabili ngayon. Sobrang mahal na nito.
Ayan. So, hindi na rin ako bumibili ng ramen. Namatay na yung ilaw ng ref. Nagalit na siya, besh. Hindi na rin ako bumibili ng ramen kasi nagagawa ko na siya. Tapos dito, sesame oil. Tapos may konti pang ketchup dito na ito yung, ayan, sweet chili. So, bumili na rin ako ng sweet blend na ketchup, tomato ketchup from Del Monte. Tapos meron po tayo dito na gochujang. Mas gusto ko kasi ito, nagagamit ko siya sa bibimbap, sa samgyeopsal. Tapos dalawang samjang. Tapos, ito, malapit ko na tapon to. Ito yung bulgogi sauce. Hindi ko alam kung pwede pa to, pero mabango pa rin naman siya. Parang hindi naman siya nasisira. But anyway, nakalimutan namin gamitin to kagabi nung nagluto kami. Malapit na tayong matapos, guys! Nag-shutdown na po yung light ng ref natin kasi ang tagal niyang naka-open. Dito, guys, is usually tubig lang to, pero ngayon natimplahan siya ng juice. Alam yung ref natin. Tapos ito, soft drinks kasi nga may kami bukas. Occasion dito sa bahay. Tapos ito yung mga gusto ko na mga drinks, apple cranberry kasi mas mura tong apple cranberry kaysa sa pure na cranberry. So ayan. Tapos ito naman mogu-mogu na grapes din. Dito sa gilid may milkman silen. Ayan. So yun lang yung laman nitong part na to, guys. So ito naman yung freezer, guys. Hindi ko pala nasabi sa inyo, guys. Ang ganda nitong handle nito kasi nagagalaw siyang ganyan, oh. Diba? Tapos napaka-handy. Ang ganda ng, parang napaka-komportable niyang buksan. Tapos dito naman sa baba, kasi nga bottom freezer po ito, dito po yung mas madaming laman kaysa doon sa taas. Buksan natin. Meron siyang actually gawaan dito ng ice cubes, pero, ay, meron palang laman. Tapos dito sa pinakataas, guys, kapag usual day, pag hindi to punong-puno, ang nilalagay ko dito is yung mga frozen food. Like, for example, hotdog, longganisa, ganun. Para konti lang siya, nami-minimize. Pag puno na, tama na. But for now, ang dami niyang laman, guys. Kasi, nag-grocery ako ng pagkadami-dami dahil kailangan nga. Ayan. Dito, meron kaming chicken. Ano ba to? Chicken breast. Ayan, tama. Kung tama ako. Tapos dito, guys, meron tayong beef na ilalabas ko na rin pala itong mga to kasi for na siya, gigilingin ko na siya mamaya. May panggiling ako dyan. Tapos dito, guys, fish na hinati-hati ko na siya into pieces. Ayan. Hinati-hati ko na siya into pieces. Into one cooking. Ganyan. Para kapag ang kailangan ko lang isa, yun lang yung ilalabas ko para hindi siya nade-defrost lahat. Tapos ibabalik na naman sa freezer. Tapos ito beef din na leftover namin sa samgyeopsal kagabi. Hindi namin naubos lahat. Ayan. So, naka-marinade na to. Ayan. Hindi naman siya masisira, guys. Basta magandang pagkaka-freeze ng mga pagkain. Talagang maintain yung temperature. Hindi siya masisira. Kahit months pa yan na nakaganyan tong mga pagkain. Dito sa second level, guys, usually are the foods of the dogs and the human being. Ito punong-puno siya. Actually, support ko nga baka mahulog. Ito, guys, yung chicken na lulutuin ko for tomorrow. I will cook fried chicken kasi. So, meron ako dito 3 kilo. Tapos ito, chicken din to na pagkain talaga namin, yung nahati-hati na siya pang isang lutuan din, yung isang ganito, ayan. Bumili ako ng whole chicken sa Save More kahapon. Tapos ito din, pinachop ko na siya, guys, tapos hinati-hati ko na lang ng ganyan. And the rest, ito po, sana makita ng aking kapatid ang paghihirap namin dito. Ayan, guys, makikita nyo ba, ulo ng manok yan? 10 kilo ng ulo ng manok na nahati-hati na siya into 2 kilograms each. Supot. Ayan. So, ang hirap naman, guys, na baka sabihin nyo, ano ba yan? Hindi nag-o-organize ng freezer. Kasi ang hirap naman na bibili pa kami ng lagayan na container na pang 2 kilo para dito. Kasi, hindi na nagkakasya yung mga container namin dyan. Hindi siya pang 2 kilograms. And in 1 week, kailangan namin maluto yung isa dyan. And so, don't worry kasi hindi yan masisira pag well-maintained yung temperature, sabi ko nga. And dito sa baba, guys, dito na po napunta yung mga frozen food. Kasi dito yung may space, like, the preserved frozen food. Ito, yung pinakababa, kay Jonah to French fries. Ay, Jonah! Magluto pala tayo French fries! Dinner! French fries ni Jonah. Tapos,
Eto, bumili ako ng smoked longganisa na beef. Tama. Tapos, ito yung sinasabi ko sa inyo guys na chicken, ham. Ito po yung wow, sweet, sarap ham. Ito po yung chicken na walang pork na ham. And then, special smoked longganisa na Rowells. Ayan. Ito pala guys, pinatikman ko sa friend ko, sa kawork ko na kumakain din ng pork na ham. Same lang naman daw sila ng lasa. So, okay lang din. Ayan. So, dito, meron po tayong open na hotdog. Ang binggong favorite. Ang mura din nito guys. Tapos gustong-gusto ko talaga yung mga lasang flour. Ano ba to? Chicken breast. Leftover namin sa ginawa kong Shanghai. How about this? Ito yung chicken embutido, leftover. Diba? Puro leftover. Tapos, meron pa kaming Orlean dito o yung tinatawag nilang kikiam. Or iba ata yung kikiam basta Orlean yung mas maliliit. Kasi ginagamit ko to na nilalagay ko sa mga Korean food instead of the fish cake na napakamahal ng fish cake. So, ito po. Same lang din po sila ng lasa. Slice mo lang siya ng maninipis and good to go. And here, another hot dog, 1 kilo. Yan. And nagtataka kayo kung bakit ang daming ice. Nung wala pa kasing laman to, nilagyan ko ng ice kasi sayang yung space ka ako. So, ayan siya ngayon. Pag nagagamit naman namin siya kapag gumagawa ko ng shake, tapos pag hinihingi din nila, or kapag may drinks na gusto namin na may ice. Ayan. So, kahapon ko lang siya binawasan guys kasi wala na nga talagang space. Kaya may pixel sa loob ng fridge. Ayan. So, yan lang po yung laman ng aking freezer. Actually, sobrang dami. Sana mabawasan na rin. So, that's it for this video, guys. And so far naman, okay naman tong ref na nakuha namin. It's a gift pala from my mama. Kaya pala ginagawan ko siya ng ref tour. Para makita din nila kung paano ko siya nagagamit. And sana matipid talaga siya sa kuryente. Hindi ko pa kasi nakikita kung ano magiging bill namin. So, dahil inverter naman siya, sabi dito, digital inverter. So, I'm hoping na sana hindi sila magkalayo ng bill ko ng kuryente previously. And guys pala, yung size nito, 14 point something cubic ata. Basta ilagay ko na lang sa description box yung mga, kailangan yung info guys about sa ref. Kasi alam ko, may mga, kapag naghahanap din kayo ng mga ref, yan yung hinahanap nyo sa YouTube kung paano ba yung mga itsura nila sa loob. So, yun lang guys, nagustuhan ko naman tong ref na to kasi yun nga yung habol ko talaga, bottom freezer, gusto ko talaga ng madaming makakarga sa freezer dahil nga sa mga pagkain ng mga dogs. Especially nung nagka-quarantine, ang hirap bumili ng mga pagkain ng mga dogs na every now and then, lalo na walang sasakyan, ang hirap namang magbitbit ng maramihan, ganyan. So, yan, gusto ko talaga ng malaki yung freezer. Yan. So, thank you so much guys for watching. I hope you enjoyed watching this video. And kung may mga suggestion po kayo regarding sa pag-organize po ng aming ref, please comment down below. It will be very much appreciated. And if you haven't followed me yet on my Instagram and on my Facebook, the name is JoyOfMia. And I'll talk to you guys on my next one. Bye!